Okay, good morning. Nandito tayo ngayon sa kulungan ng manok namin at tingnan nga natin kung ilan lahat ang mga initlog na mga alaga nating manok na RIR at saka Decal Brown. Samahan nyo po ako na mag-harvest ngayong araw na ito at bilangin natin kung ilan po ang mga itlog nila. Ngayon lang po ako nag-harvest, hindi po ako nag-harvest kahapon, kaya makikita natin kung ilan. So, bilangin na natin dito sa lugar na ito, may 4 po tayo. May 4 po tayo. Ito po ay itlog ng Decal Brown. First time kasi yung mga itlog, kaya maliliit pa sila. So, may 4. Tignan po natin yung mga 4 na ito. Dito naman sa gitna, may 5. May 5 tayo. Ma-harvest. 1, 2, 3, 4, 5. At dito naman, sa pangatlo, may 3. May 3 tayo makuha itlog. 1, 2, 3. So, punta naman tayo sa kabila. Tignan natin kung ilang itlog ang ma-harvest natin dito sa kabila. O, nandito pa yung mga manok. O, nandito pa yung mga manok. Palisin natin para makuha natin yung mga itlog nila. So, ito, mas malaki. Ito yung mga itlog ng Red Island. So, tignan mo, parang XL yung size na niya. So, bilangin natin, may 3 dito. 1, 2, 3. Sa gitna naman, may makukuha tayong 2. Dalawang itlog, oh. Fresh na fresh. Medyo mainit-init pa. Yan. 2. Tapos dito naman sa pinakadulo, may 4. May 4 tayong makukuha. 1, 2, 3, 4. Oh, punong-puno na yung lalagyan natin. So, ito ang maganda. Pag mayroon kang inalagaan, sigurado, may aanihin ka at pakikinabangan. So, sa mga kasama ko dyan, sabayan po nyo akong kumain ngayon ng fresh na itlog na alaga po namin. Maraming salamat.